masabing magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nandito po ako sa tindahan pero ako ay pupunta na naman maglalaba. So, iwan ko po itong cellphone ko as a silent light po ulit. So, sana supportahan niyo ako si Messi Quintin Ilocana. Maraming salamat.
Ayan, so hanggang dito na lang ulit guys. Thank you for the support. Thank you. Bye bye.